28 na tayo guys. Level 28 na tayo ng ating laro. Hirap din pala to. Yan. Shout out, shout out. Ilang moves. Ito na lang moves natin. Sample moves na lang. Ilan na lang ang natira sa moves natin. Okay. 15 pa. No, out of moves. Out of moves. Try again tayo. Try again. Hanap tayo ng magandang $11 pa, 13 carrots pa. Four na lang. Tapos dito 11 pa. Ayun. Okay na ba yun? Madami siya. Out of moves pagit. Sige, nakapa out of moves Ubus ka. Dito. Ayun. So, natin pa carrots ko. Dami pa carrots mo. Ubus mo dali.
Shout out. Oh, diba? Mimi Bear, mega love, shout out. Hindi ko nakita yung comment ni Mimi Bear, ah. Ngayon lang. Thank you so much, Mimi Bear. Ay, ay. Basag ang lahat. Dalawang moves na lang, out of moves na naman siya. Ah! Out of moves na naman. Out of moves na naman tayo. Ah, balik na naman. 1 million people, mega love, shout out. Yes. Wait. Seven moves. Ay, out of moves na naman. Ako. Mm, 900 refill lives. Uy, wala na. Wala na tayong live. Wait. Ayan.
Tayo sa 8 ball poll. Transfer tayo sa 8 ball poll, guys, kasi naubusan ako ng lives doon. Subukan natin mag-poll, mag-billiard. Laruin natin ito ng ano. Wala tayong ano. Six million people, mega love shout out. Nag-ingay na naman. Meron tayong na-promote tayo sa Silver League, guys. Yan. Ito, may rewards ito kapag pinapanood mo tong ano nila yung video nila. May reward tayo dito. Stop. Advertisement lang to, guys. Advertisement. Sana all madami pera. Ayos, okay na yan. Ayan, dito tayo sa laro natin sa main laro. Ayan. Ito yung reward natin, 1,000 coins. Ayan. Tapos, ito, bagong Victor Q. Ayan. Dami. Dami, thank you, guys. Ayan, balik tayo sa laro. Saan tayo maglalaro? May reward tayo ng 110. Ayan. Check natin yung ano natin profile. Ayan o. 30 million tayo. Tapos ang ating trophy road. Diamond Club member tayo. Grandmaster, guys. Grandmaster tayo. Ayan o. Balik tayo sa main laro. Dito tayo sa one-on-one. There's yung copyright ko nito. Copyright. Kulit tayo ng 200. Kulit tayo ng box. Pasti sa balik tayo sa laro natin. Ay. Mag-spin tayo dito. Yun, may 500 coins tayo. Wala tayong pambili dollars yun. Balik tayo sa laro natin. Play events. Ayoko. Play mini games. Yan.
Sige nga. Laruin natin to. Ang aking kaaway ay si Enes. Enesin ka na. Ayan, basuks. Pasok. Ayan. Hmm? Kung sila mabusina. Sinong nasugat sila gali ang driver gani ulak balok sa silang puli. Nga tunto na sila. N-O-C-C-U. All belongs to you, lady. You forgive me. 2 million people, mega love, shout out. Nawala na yung kaaway ko, yung ano ko, yung kalaro ko nawala. Nawala na sila punta. Nawala siya. Nawala. Alam niyo matatalo na siya eh. Biglang nanginig niya ang mga kalamnan ko ba? I won. Nawala na siya. O, nasaan na yung kalaro ko ba? Nanalo na tayo kasi hindi na nagpakita yung award natin. Dami kong gulo. Belinos. Balik tayo dito sa laro natin. Lo, pasok agad. Grabe siya. Ayoko na dyan. Saan ba yun? Dami ko na palang premium. Dami ko na premium. Ulit. Dami ko na palang
rewards pa. Oh, wow. Dami, chunks. Ayan, ito pa. Ito pa. Dami, rewards ko ba? Dugay-dugay nakuha sa natin. Pag-tell sa bana mo na ex ko, hindi yan makuha bata ko. Antel mo, hindi masabi. Antel. Mango ka. Direct ko na. Of the age of 20 ko na. Grabe ko na. Antos ko nga ako lang subong. Iyak ko ako. Wala ako pakisi mo. Wala ko yung pakisi mo. Correct. Damo-damo. Gali ko mga ano ba. Free rewards ko. Open ko na yung box ko. Wow. Isa pa ko. So many people shout out. My heart belongs to you, lady. Will you forgive me? Three million people, may shout out. Mimi Bear, thank you so much, Mimi Bear. Oh well, napasok mo din sa akin ah. Thank you. Ay, binangga mo pa. Punta na yan dun eh.
Dugay-dugay tam saka ni mga 11 ah. Oras na 10:30 ba na. Uwi. Aywa. My heart belongs to you, lady. Will you forgive me? You. Huwag sana. Two million people shout out. Palike naman dyan, guys. Palike. Ooh, yes. Sorry, Daniel. Woohoo! Woohoo! Ay. Wala na. You need to open 5 more cases. Tapos, dinata. Play events tayo be. Ito yung lucky shot. 3,000. Stop. Ooh. Yo. One chance lang yun. Wala ka. 315. 165. Wala tayong
Ano? Ay, may purpose kami ya. Ano ka, good? Kung mamatyagan mo lang na. Ano utok mo? Sa tournament tayo, sa tournament. Ang katingalahan, ganyan, umtat ang purpose na wala ko muna. Naka-violation siya, matatlo ka beses violation. Baguhan. Ang apple mo, di ba magtaan mo? Ubus. Ay, gaggers. 3 million people, shout out. Pulso natin pumalso. Muntik na. Hmm. Tapos, amo lagi na panghambanak ni mo.
Mo nga, imo bata yung mag-stick ni mo. May alam, gani kay kapoy man siya. Naman da, kay halin sa unaw, ako lang subong siya naman lago na sila. Imo pakihanap, paki ko day. Wala sa bata ang pinay sa iloy kamay pagdapo sina magka-family na wala man gihapon yung isa mag-ano ka magulag man gihapon sa end ang mabili ka lang gihapon nga mag-asawa wala ano din mo depende ka na Di mo man gid ang tuod ni nga, anong matuod daw. May mga sawag mamana, mga bata ang pilak adlaw, syempre. Good eh. Pero ang ibig sabihin ba? alam natin di ako magkiro di ba ka ng bata Ati panon gani, pero ang ibig niya sabihin. siya mas magpatanda siya hindi balay na siya bata na ito wala dyan eh kaya niya isa matanda siya ang bata na ano ka na ipan dyan buli mo sa balay Thank you sa limang likes. Aray ko, ginoo ko. Puro man nilalaki mo, tawag mo. May naglagtik matyagan, pero patahan. Nasa finals na tayo mga amiga. Yan, nasa finals na tayo. Wala pa tayong kalaro kasi hindi pa sila tapos doon sa semifinals nila. Kaya, lo, hindi pa sila tapos doon, oh. Lo,
Sa semifinals, wala pang kalaro sa semifinals. Ako pala nauna. All I need is to hold you forever. Two million people. Guys, naghihintay tayo ng ating kalaban kasi andyan pa siya sa semifinals. Yan o, nasa semifinals pa lang siya. Kaya hintayin muna natin siya. Dito na tayo sa final. Sana makuha natin yung yung prize na 30,000. Yan. Sana makuha natin yan guys, ang 30,000 na prize. Yan o. I only have 3 balls left. Bilisan nyo na kasi. Bilis na. Naghihintay tayo dito oh. Mimi Star. Mimi Bear. Ayan si Mimi Bear. Ay, hindi natin maipin si Mimi Bear. Sa isang account lang Mimi Bear. All I need is to hold you forever. Taga nyo naman.
Ayan. May ano na tayo, may kalaro na tayo guys. Ayan na siya. Sana makuha natin tong price sa 30,000 kasi I'm really kasi sayang eh. Hi! Mali yung angle. 3 million people, mega love shout out. Tagal naman. You save my heart. 3 million people, mega love shout out. Sige guys, nood lang kayo muna dyan ha. Nood lang kayo dyan sa ating laro. Ayan. Dito muna tayo pa simple. Kasi, yan. Wait. Walang magandang posisyon na. Tinago niya yung bola ko eh. There you go. Ay, hindi ako mapasok agay. Hindi, makapasok. Ay! Yung cue ball ko pa yung ano. Yung ano ko pa pang. Panira talaga to. Sige, pilit mo pa. Ala. Sana hindi makuha. Sana hindi makuha. Galing. Yoks. Balik taya tayo nito, balik taya. Oops. Hindi tayo nakakuha ng panalo. Okay lang. Balik taya tayo guys, balik taya.